KALAHI-CIDSS or the Kapit Bisig Laban sa Kahirapan Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services is a poverty alleviation program of the Department of Social Welfare and Development or DSWD, which focuses on community participation, empowerment, and good governance towards inclusive development. It uses community-driven development or CDD, a globally used development strategy that directly involves poor municipalities, the marginalized, and disadvantaged communities in their own development. This means that communities are present every step of the way, from planning, implementation, up to sustainability of their community sub-projects. Since its pilot in 2003 in Dolores, Quezon, the program has now expanded its coverage to more than 800 municipalities in 14 regions. More than 26,000 sub-projects have been built in more than 19,000 barangays across the country. This scope was made possible by various development and implementing partners that help DSWD and local government units fund the projects. Over 7 million households nationwide have benefited from the community sub-projects. For years, the program, through Community-Driven Development or CDD, ensures that sub-projects identified and implemented by the community are responsive to their local needs and services. The program is guided by the following principles: participatory, inclusivity, transparency, and accountability. These principles ensure that all decisions and actions made at the national, regional, and local levels contribute to achieving the program development objective. CDD is participatory. Bilang isang PWD, sinisipo ko po ang aking sarili dahil hindi na po ako nagkaroon ng pagkakataon na makapagtrabaho. Pero nang makilala ko po ang KALAHI-CIDSS at nagbago ang aking pananaw sa buhay, ay nakita ko po na may pwede pa akong gampanan. Ano man po pala ang kalagayan natin, ang katayuan natin sa buhay, ay meron tayong responsibilidad o pwedeng gampanan sa ating lipunan. Dati po ako mahihiyain pero dahil po sa mga training and seminar, ay doon po ako natutong makiharap sa tao. Dahil sa mga ibinibigay nilang training tulad ng leadership training, operation and maintenance, simple bookkeeping at marami pang iba, ay nadagdagan ang aking kaalaman. Sa pamamagitan ng pagdalo namin sa participatory situational analysis, tinutukoy po namin doon kung ano po ang pangangailangan ng aming barangay. Nakikita ko po na yung aming boses ay pinakikinggan dahil kung ano po yung mas pangangailangan ay natutukoy talaga ng barangay at ito po ay pinagkakasunduan. Subalit nakita namin na marami pa rin ang pumupunta sa bayan para bumili ng purified water. Aming naimungkahi na bakit hindi na lang kami ang magbigay ng malinis na tubig sa mga kabahayan. Dahil nakita namin na mas makakatipid ang aming mga kabarangay kung kami mismo ang magsusupply ng tubig. Malaki ang naitulong nito sa aming komunidad. Nakabawas kanilang gastusin, nakasupply ng malinis na tubig at nakatulong pa ito sa aming pangkabuhayan. Ito po ay nakapagbigay ng trabaho sa 5 miyembro ng aming komunidad dahil kami po ay mayroong driver, helper, operator, cashier at ako po bilang manager. So ito po ay nakatulong din sa aming samahan bilang karagdagang mapagkukunan ng aming pinagkakakitaan. At nagkaroon na po ng savings ang aming samahan na magagamit namin sa maintenance yan ng aming isa pang proyekto, ang water system. Kapag kami ang tumukoy ng proyekto at kami rin ang nagsagawa, ito ay aming pangangalagaan. Nakakatuwa po na kami ay naging bahagi sa pag-unlad ng aming komunidad. Through the Community Empowerment Activity Cycle, or the CEAC, members of the community are empowered to achieve improved access to services and to participate in more inclusive local planning, budgeting implementation, and disaster risk reduction and management. This means that communities have control over decisions and resources, giving the communities full participation and ownership of the sub-projects. CDD practices inclusivity. Aside from the poor communities, the program also caters to marginalized groups such as women, elderly, youth, farmers, fisherfolks, and indigenous peoples. These groups are capacitated to engage in development activities for the betterment of their communities. Muulan pag yun, wapay dalan lang diri dili pa na motor.
di pa makaagi ultimo bisikleta, di pa na sila makaagi. Pag nakaanak na ko, nagingon ko sa akong kaugalingon na dili ko gusto na ang among anak na mosundog ra pod sa amoa. Gusto na ko na maka-eskwela pod sila. Ang among purpose ani nganong eskwelahan ang among tukod kay gusto namo na makakaton ang mga kabataan din sa sitio Banati. Mao ning kaning eskwelahan gyud mao among gusto na i-project ani na kuana sa. The construction of classroom for LUMATS or CCL is a joint project of the DSWD and the Department of Education. It is a project that provides conducive and accessible education to far-flung indigenous peoples communities in Mindanao using the CDD approach. Ang mga bata karon biskan gagmay pa for naka-eskwela na sa pagkakaron. Marag na improve pod ang mga bata karon kaysa sa una. Dili makasulat o dili makabasa ang mga ginikanan gani sa una karon sa mga bata. Gani pa kalayo sa eskwelahan sa gata sa una mo ang bata sa pila ka tuig murag ka didto ra siya maka-eskwela. Sige rag balik-balik og eskwela. Tungod lagi kay layo ang eskwelahan diri sa sitio Banati. Pagkaron na bag-o ng mga bata na anay grade 6 karong miagi na ana may karon katong una ni agi na anay ning graduate. Ako isa ko ana kay sa una wala ko nag-apil-apil anang mga naay mga katungdanan or volunteer lamang. Kay lagi isa ko na mahadlok na ana. Pero sa pagkapil na ko ani karon na murag nakuan ko na ay pwede di iPod biskan ing ani rata ba ita mao nang nakaingon ko sa akong mga kauban babae na sayop di nang atong pagtuo na sa ato nag-lockdown ta sa atong kaugalingon na dili rata sa balay kay bae rata dili di ay. One of the objectives of CDD is to mobilize other sectors of the communities by developing them into active participants and involving them in profitable activities. CDD promotes youth participation in community activities. Over the years, there has been high participation in barangay assemblies and meetings. Nung dumating si Kalahi is nainganyo akong lumabas ng bahay kasi gusto kong mag-volunteer. Tinuturuan niya tayong maging empower. Tinuturuan niya tayong matuto at higit sa lahat makilala yung ating mga abilidad. Gusto ko kasi na may natutunan ako, yung komunidad din may matutunan. Kadalasan is mga gulay yung paninda namin. Yung problema namin is yung sira yung kalsada namin. Pagdating sa merkado, mas lalo siyang nasisira. Kasi ang daan namin ay sira rin. Yun yung naisipan namin na i-propose sa Kalahi-CIDSS, yung farm to market road. Kasi napaisip kami na pag maganda na yung daanan namin, yung mga gulay namin pagdating sa merkado, is-presko siya. Di gaya nung dati na yung isang sako mo maging kalahating sako na lang kasi sira na yung iba. Kung dati nalulugi, ngayon medyo umaangat-angat na. Pumayag ako na tumakbo ang isang barangay kagawad upang maipagpatuloy ko yung mga natutunan ko sa community-driven development at maisa sa buhay ko ito sa pamamagitan ng pakikilahok at pag-encourage sa mga tao na suportahan natin ang programa ng gobyerno which is ang CDD. CDD exemplifies transparency and accountability. Through a bottom-up approach, transparency and accountability are highly valued. The direct involvement of members of the communities during project implementation ensures that there is no room for corruption. Sa Blayan, nag-start ang Kalahi-CIDSS, Vice Mayor pa ako. Yung last term ko, 2007. Yung concept pa rin niya na participatory pa rin siya sa planning at saka decision making hanggang implementation, monitoring, lahat. People empowerment siya pag sa pangyarihan sa mga tao. Mga official kasi nun. Kung ano naisip lang nila na para sa development ng barangay, di lang ginagawa, di ba? Pero nung dumating yung Kalahi program, ang daming learnings namin natutunan doon. Dapat talaga sinasama mo yung mga tao sa planning at saka decision making. Kasi sila yung mas nakakaranas nga ng problema. Meron kaming pondo na 5 million per municipality. So 55 million siya. Yung ilan doon ay process din ng Kalahi yung inadapt namin. Yung pagpili, kailangan din galing sa mga tao kung ano yung priority nila. The community owns the project, so it is their primary responsibility to ensure its functionality and longevity. In order to practice transparency, financial and procurement status are reported to the community. All supporting documents can be easily accessed by anyone.
For years, the CDD approach has been proven effective in embodying community empowerment and participatory governance. That's why a lot of municipalities and barangays are already formally adopting the processes and activities of CDD. Yung Community-Driven Development Program Ordinance, dito ay pinopondohan namin ng minimum of 200,000 up to 1 million higit ang mga proyekto na na-identify ng barangay. Sa aming taon ng budget na meron talagang programa kami na pinaglalabanan niya ng mga barangay na ang proseso ay kagaya din ng Kalahi. Ang pagpapalakas naman nito ay sa pamamagitan ng executive order na nagtatalaga ng mga kasiwa at sisigurado na yung ordinansa ay may patutupad. Simula po na magkaroon ng MCDD ay lalong nadagdagan ang tiwala sa lokal na pamahalaan. Lahat po ng aming mga pag-awain hanggang sa huling sintimo ay kinakailangan maging transparent sa mamayan at sa bayan para mawala po sa isip nila kung saan natin dinadala ang pera ng ating bayan. Through these ordinances and resolutions, the CDD will surely continue thriving even after the Kalahi-CIDSS Program is finished at the local level. In the national level, there are also efforts to integrate the strategy into the processes of government agencies. Indeed, community-driven development has changed the landscape of development in the country. It has demonstrated that people in the communities can be capacitated and mobilized to achieve inclusive and participatory development. Communities all over the Philippines have experienced CDD and can attest to its effectiveness and regard for the poor, the marginalized, and the disadvantaged. Magkalahi tayo! Magkalahi tayo, Pilipinas!